Okay, she keep calling every single night. So what's up mga sir? So narito na naman tayo sa panibagong tutorial ng Java language. And ang topic natin ngayong araw na to is variables. Bago ko ituro ang variables sa inyo, don't forget to like and subscribe to my channel and hit the notification bell for more updates ng mga tutorials ko about Java language. So variables is by declaring a name or a container na kung saan pwede mo siyang namna ng mga values. Pwede natin sabihin na string is equals to and int age is equals to, then pwede din sabihin natin na double money is equals to. Okay, itong mga to ay natawag nating declarations, and yung name, age, and money ay natawag nating variables. Ngayon, ang mga variables na to na nakikita nyo ngayon sa screen ay may mga tinatawag na values. So, yung values na to, yun yung content ng ating variables. So, ibig sabihin, ang name na variable na to ay may naman na value na ito. Ganon din si age, ganon din si money. Ngayon, mapapansin mo na magkakaiba ang values nila kasi ang kanilang data types ay magkakaiba din. So, magkakaroon po ako ng separate na video about data types. But for now, we will be talking about variables. Kailangan ba na ang variables ay small letters or big or capital, o kailangan may orderly fashion ka na susundin para magawa mo lang mga variables? For example, string name is equals to, mapapansin nyo, gumamit ako ng lower cases. Pwede naman natin gamitin ulit yan, but this time, nagamit ulit ako ng pangalan na name, pero uppercase naman sila. Pwede natin kung i-combine ang uppercase at lowercase like this. Or pwede rin naman na mix, o depende sa'yo kung ano yung uri ng naming convention or variable naming ang gusto mo. For instance, okay, so ang variables ay hindi nag-i-stick kung lowercase or uppercase or kahit na anong combination ang lagay mo. Ano-ano ang mga pwede natin gamitin kapag gusto natin mag-declare ng variables? So for instance, pwede kong sabihin na string name. Papansin nyo, hindi tinatanggap ang symbols. So, symbols are not allowed. So, paano naman kung gumamit tayo ng underscore? For instance, so mapapansin nyo, tinanggap ang underscore. Paano naman kung a name, tapos nasa gitna ang underscore, tapos meron ulit na alphabets or word again? So, tinanggap siya. Ibig sabihin, a word with an underscore and another word is acceptable as a variable name. Paano kung simulan ko siyang gamitin ng mga symbols as a first character bago yung ibang words o bago yung ibang letters? So, hindi siya allowed. So, kung mapapansin nyo, hindi tinatanggap ang mga symbols or mga characters para sa pag-declare mo o pag-name mo ng variables mo. Pero, subukan naman natin na ganito. Still, hindi tinatanggap ang exclamation point o kahit ang question mark
o kahit siguro greater than, less than, colon, or even a quotation. Pwede mong gamitin is the underscore. Paano naman kung gumamit ako ng $sign? Accepted. Ibig sabihin, $sign is accepted sa pag-name ng mga variable. Kung nag-aaral kayo ng PHP, ang variable natin ay lagi nagsisimula sa $sign. Okay. So I hope may natutunan kayo ngayon sa ating lesson for naming of variables. So para mas makompleto ang lesson na to, papakita ko sa inyo kung paano tawagin ang mga variables na to gamit ang natutunan natin na system.out.py nung last tutorial. So una, magde-declare ako ng variable. So gamitin ko na lang yung pangalan ko. Tapos, gamit ang system.out.py. Tatawagin ko ngayon yung variable na name at ilalagay ko siya dito. Save ko yung aking program. Press ko ang run project or F6 at lalabas yung mismong value. Mapapansin nyo, imbes na gumamit ako ng value as a container, ginamit ko ang variable upang tawagin ang value na nasa loob ng variable na to. Para mas maging mas maganda ang pag-out natin ng data sa variable na to, pwede natin gamitan ng kakaibang twist ang ating printout code. Pwede ako maglagay ng sentence such as my name is. Then maglalagay ako ng plus sign. Na ang ibig sabihin ng plus sign ay connection or pwede sabihin siya na mag-add. Pag ginamit ko siya sa loob ng printout code, ang plus is to connect. So ang mangyayari, itong ating string na value, i-connect natin ito sa ating variable na name. By typing name at nag-save ako ng program, pagkakaan ko, lalabas ang result nito. Ibig sabihin, kinol ni name yung ating value na kung saan itong laman na to, itong value na to ay pupunta dito sa name. At yung laman nito ay pupunta dito. Since ang ating printout ay dito. So I hope may natutunan kayo sa lesson na ngayon. And next lesson ay magtuturo naman po ako ng mga details. So, hindi ka pa ulit subscriber ng aking channel, subscribe ka na para mas marami ka matutunan sa programming, especially sa Java language. Hope to see you guys soon. Ready to let go.